Darling, Ha? ano yung ginagawa mo? Surprise. Sus, saan ka na doon? Ang siya makain, ni kamot ang compute ni para makadaog ta. Para makalmusal na tayo? Mamaya na yan. Pagluak lang ito. Dapat na ikaw nagsaing eh. Sa tao. Ay, pila rin pag takang anang kuhan taon eh. Aga-aga yan, inaatupag mo. Ni kamot ko mo. Compute ni para makadaog ta. Bakit sintaw ta kapildi taon eh. Pildi na ko ng surprise. Compute. Di agi masubsa ko niyang resibo. Sa tao ka eh. Kamot ta para bawi ta. Isang taong ka nakakong-compute. Ni isa di ka nakatama. Tabang ba compute ni makadaog ta ta. Kaya mo yung mata mo. Kanidilat mo Kung sa dyan. kaya ka nang tumoy sa number si mo cellphone. Tigilan mo ko dyan. Tumoy ito bangsa to. Tumoy kan mata mo Ah, dyan. 648. Ay, 648 target. Kung nagsaing ka, di sana busog ka na. Paglungag dito ko doon sa maghasol ang pagkadre no panglabot na yung Tigilan mo na trabaho yan. dre. Sa taon kay baw kang dako pildi ani. Hindi ka na nanalo dyan. Tigilan mo na yan. Sa mo tita ka daog sing kag kuan diha. 891. Ini baling-baling style ba, baling-baling. Ay, wala nang bigas. Siguro yung pambili ng bigas, tinayaan naman ito sa sweateres. Darling! Darling, wala na ditong bigas, ha? Wala ka na ibang inaatupag yung sweateres mo. Yung mata mo, laki na kandidilat ng numero. Putik talaga ito, di talaga ito nakikili. 248. Darling! Ha? Sabi ka. Buisit ka talaga, no? Asan yung bigas doon? Usay bukas. Di ba kahapon, inutusan kitang bumili ka ng bigas? Sa gipakada ko sir Tres nangyawat ko mudaog. Sa tao kay. Kaya makain natin yan. Tira mo yung mata mo? Ang laki-laki na kandidilat ng sweateres mo? Iso panabayhan na da. Usa maka nga nagyawat ta. Pangutang lang dito ilang kakuan ay. Karning. Diyan ka magaling si utang. Tapos pagdating diyan binabayaran mo. Tangil bugas na diha. Ang di sa mga urod lawan. Sa dam ni. Makadaog din ni. Makadaog. Target ni kuan ni. Target yung mata mo, uldot na. Bukan tay. Balik na suot ko. Bukan mo ah. Tarantado ka talaga. Pinamili kang bigas, di mo binili. Yawat ang daog. Yawat ang daog. Busit. Sus, di pa babay. Takot ni kuan ah. Sus, di pa masukol. Sakit sa ulo ah. 298. Busit talagang lalaking to. Nagugutom na ako, walang makain. Oh, talagang lagat yung kaldero. Mais ka talaga sa akin. Ano, di ka pa talaga tatayo dyan? Saka ni Hana eh. Pabakay bugas na di sa mga on. Kanina ka pa ha, naiinis na talaga ako sa'yo ah. Kung gusto ka makaon pang huwag bugas on. Tama, bugas. Ganyan.